narito ang inyong tagapagbalita, Idol Mark Espinosa! Masantos sa kabasan na imbang nga bigat kada kaya amin na po, Idol Mark Espinosa po kasama po ninyo sa detalye po ng ating mga balita. Dagupan City at ilang bayan po sa Pangasinan wala pa rin pasok ngayong araw, Agosto 12 dahil sa pagbaha. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin live si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report! Idol Kate? Wala pa rin pasok ngayong Miyerkules, Agosto 12 sa Dagupan City at ilang bayan sa Pangasinan dahil sa patuloy na epekto ng pagbaha at mataas na level ng tubig sa ilang lugar. Kabilang sa mga nagpatupad ng suspensyon ng Dagupan City, Calasiao, Lingayen at mga Tarem. Bagamat magkakaiba ang saklaw ng kanilang kautusan, sa Dagupan City, suspendido ang face-to-face classes sa lahat ng antas na pampubliko at pribadong paaralan. Kabilang ang colleges at universities alinsunod sa Executive Order No. 1447, Series of 2026. Suspendido rin ang trabaho sa city government at mga national government agencies na nasa lungsod, maliban sa mga personel na nagbibigay ng essential at emergency services. Ayon sa kautusan, patuloy na nakakapekto sa lungsod ang high tide, mataas na level ng Sinukalan River at pagdalo ng tubig mula sa upstream areas, dahilan upang manatiling baha at hindi madaanan ng ilang kalsada at access route. Sa Calasiao, suspendido rin ang klase sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan dahil sa patuloy na pagbaha bunsod ng habagat at pagtaas ng tubig sa Sinukalan River. Wala pa rin pasok sa mga tanggapan ng lokal na pamahalaan ng Calasiao maliban sa mga nakatalaga sa disaster response, health at public safety. Ang pasok naman sa national government agencies at pribadong sektor ay nakasalalay sa desisyon ng kanilang heads of office, managers o owners. Sa Lingayen, suspendido naman ang klase sa lahat ng antas sa mga pampublikong paaralan dahil sa patuloy na banta ng pagbaha. Para sa mga pribadong paaralan na nasa pagpapasya ng kanilang school administration ng pag-suspende ng klase. Wala rin face-to-face classes sa lahat ng antas sa pampubliko at pribadong paaralan sa mga Tarem. Alinsunod sa Executive Order No. 193, Series of 2026. Ipatutupad o ipinatupad ang suspensyon sa mga Tarem dahil sa pagbaha sa ilang barangay, mga pagi ng kalsadang hindi madaanan at paggamit sa ilang paaralan bilang evacuation centers ng mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad. Sa kabuuan, nananatiling pangunahing dahilan ng suspensyon sa mga nabanggit na lugar ang mataas na baha, kondisyon ng mga kalsada at panganib sa pagbiyahe ng mga estudyante, guro, manggagawa at iba pang residente. Patuloy namang minomonitor ng mga lokal na pamahalaan ang sitwasyon habang pinapayuhan ng publiko na bantayan ng mga opisyal na anunsyo sakaling magkaroon ng pagbabago sa class at work suspension na ipinapaugnayan ng pamahalaan palalawigan sa mga LGU. Kasama mo mula rito sa Calasiao, ako si Idol Kate Dispo. Tatak, ayos na! IFM News! IFM News! IFM News!